YouTube channel and sa tagaroon ng mga kaigsunan no, ug mga higala ko diha, ilabi na sa taga OFW diha. Okay mga kaigsunan do, ana sa tagaroon mga kaigsunan do, magkaon-kaon ug magluto-luto mga kaigsunan, kinatay tahong karon kaigsunan gikan sa Camiguin fresh kayo. Pagkilaw tahong mo. Oh, Camiguin Island. Dugang duha isa-isa. Sige na ako yato dan karon hinluan sa nako From Camiguin Island tahong. Sige. Your servant to. Okay na luto na akong tahong na. Laway gid moron. Okay luto na tong tahong mga kaigsunan no. Naglabi na sa bulong gitumingaw na yung tahong. Guys tanan niya. Ug nga sa pekinina o tamban ug parisan sa kamote. Okay, so ganun ako sa buwan. Okay, kaon ta. Tahong pagkalami kayo. Sasawa na soka. Tambang. Noong panahong siya'y hari, masiglang kanyang Shout out kay Blas Kulia nga taga Hingob. Ug hilabi na sa mga kandidat da, mga kaigsunan to FW dia. May pamahuli ato dia. mahusay ang kanyang talumpati, makisig kung siya'y magdamit, malalim ang kanyang pag-iisip, at lahat ay Nga. sa kanyang nakatitig. Ngunit Nilito naman na. ngayong siya'y pagod na, mahina na rin ang katawan, pinagmamasdan na lamang sa bintana ang unti-unting pagdaloy ng ulan. At ang unang tanong sa umaga, kung ano ang kanyang nagawa sa paglipas ng 90 taon, nang siya'y malakas at bata pa. Si Lolo Sen, si Lolo Sen, si Lolo Sen, matanda na. Ngunit mahal ko pa si Lolo Sen, kahit siya ngayon ay laos na. Sa piling ng mga alaala, lagi na lamang nag-iisa. Kahit sulyap walang maaasahan, sa anak na di man siya mapagbigyan. At ang unang tanong sa umaga, kung mayroon pa siyang magigisnan, Shout out to the model motoran. Ang gandang. May pamahuli niya dia. Yung marigoy. Gusten de Prunyas. Bibigus daw rin siya. May pamahuli niya dia. Ito pa rin siya. Iba na, hilak na iba na. Wala na niya. ngunit mahal ko pa si Lolo Sen, kahit siya ngayon ay laos na. Sa dilim ng kanyang pag-aasam, maghapon na lang nakabantay, kung kanyang matatanaw pa ang Ito ang nagsasawang ka. nang hindi malimot niyang nakaraan. At ang diwa ng kahapon di na matagpuan, at ang sinag ng umaga di naanan ng ulan.
Asaw. nasa puso, di na mapapantayan. Kung maaari lang, pawiin ang dusa. Si Lolo Jose, si Lolo Jose, si Lolo Jose ay matanda na. Ngunit mahal ko pa si Lolo Jose, kahit siya ngayon ay laos na. Hilot ang balong siya pala. Kung gusto mo pa shout out, comment mo sa boss ha. At mga kaigsunan, no? Subscribe my YouTube channel. Click the button. Kung gusto mo pa shout out na lulubos sa comment na mo. Namat, bye-bye.